Ulitin mo nga. Ding Dong Alden. There's a little bit of drama. Bride is still not here. Hi, Jack. Hi, Jill. Uy, Good morning, everyone. Today is Saturday and we are going to Quezon City to attend another friend's wedding. See you later. Wow! Malapit na kami. Pero, napipi ako. We are now in UP Village. But I just can't be with you like this any long. Doon mo pa ganun, oh. Ah, this one here. This one here, oh. This one, oh. Para magpasok ka na natin sa'yo. Oh, no right turn. See? Immaculate Heart of Mary Parish. Ay, banda sa... How to do magic. I'm wearing this to this. Ta-nan! Oh man! Getting old. Ew. Pogi! Ina mo! Welcome to the vlog! Yan. Suklay ka ulit. Suklay ka. Suklay natin bungi, paikita. Vlog na vlog. Kinuha natin yung sa dance. Kukunin ko ngayon. Mataalis ka. Sabi ni Julie na. Sabi ni Julie. Hindi naman yun. Baka pwede mauna muna ako. Babalik mo na. Tapos hindi. Half nung Say hi! Charot lang. At alis kahit yung gano'n lang. Ulitin mo nga. Ding Dong Alden. Tapos si Vin. Tapos si Marian. Ang taray niya. Ay, mga ano niyo. Hindi na po pala. Si Raisa ladies. We are really Filipinos because we always take pictures. Pictures there, pictures everywhere. Pictures there, taking pictures again.
minutes. Another picture here. O, tinan mo Picture there. Ito tayo. One. One. Sana matupad na. Tagal lang. Tagal yung chocolate. Yeah, i-edit ko yan sa vlog ko. I'll edit that in my vlog. Good morning, Father. Hindi pa po. Drama. There is a little bit of drama. The car of the bride did not start, so they are looking for an alternate transportation. So yeah, drama. Good for the vlog. Good for the vlog. We are late. The bride is still not here. Clarify, we are attending what we call a mass wedding. There are 7 brides. The bride is here already. Wow. Again, one of the ninong is not present, so I'm saying that I will be the one to proxy the ninong. Good for the vlog. Tama ka, ma'am. Ninong ka na. Ito totoo nga. Kasi kulang nga ng partner eh. Okay. Nice. Instant ninong. Ninong ba si Kaya? Good for the vlog. Sana. Vlog, ito na. Okay. Okay na? Ano? Okay. The ninong arrived, so will not be a proxy anymore. Okay. Ngayon, alinsunod sa batas at manaaring tuntunin ang ating banal na simbahan. Buong puso ba ang pagkakaroon ba sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang bahay? Buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang asawa? Narinig mo yung sagot niya? Kailangan sagutin mo yun. Ha? Okay, kayo naman ang tanungin ko. Renato, sumasangayon ka ba na maging asawa si Grace na narito ngayon, alinsunod sa batas at manaaring tuntunin ang ating banal na simbahan? Bilang ganda. Ang aking pag-ibig at katapatan. Sa ngalan ng Ama,
Di ba ako? Hindi nag-aaral ko talaga. That speaks of now and never beckons me to some.